Tuh. So. Woo! Di ka ano pulot ni? Ayan o. Mga ano na o. Nakasungrod na o. Nakapoy na guys. Mix garod di Ilocano garod. Ilocano, Tagalog. Baka magbisayak pa eh. Oh, malada mga tadagit ng ulan na munay. Delikado ito no. Bagay. Ni pasoro sa tipilidong kanina na. Kuya. Kuya, bisa nga kuya. Kuya. Saya kambil na ni dita ni ginsta la. Apa kulit pagpagpag pero. Jasang na. Semua. Andun na yung ginagamit nating pang ihawan guys. Kablog kami na eh. At garin. Yan. Doon na yung ihawan natin. Ihawan. Kamu nga ipan na sigod no ang penabara. Pagkaloob na dyan. Hello. Medyo ulo na ka antay mapulutan na dyan. So, nalalay mo nilito natin. Hello. Oh, Ihaw guys. Inihaw na hito. pagkaloob. Ano? Oh. Madama ko ang dyan kung na may tagpaw ko man kinilindong ako. Nandun ako man no. Mang Mike, tagkamilong na biga. Okay. Tuloy dahil ko ah. Kay Wom. Ay tayo ko nakababay naman no. Hindi nga may pa ni dagigikas di nga banag. Na? Ang po business da dyan. Jay. Ako pa nang tira na tayo. Kami lagi dyan. Kalo? Dapat fake ko kumata da dyan ulo na ka. Sagpaw ko dito po. Hito. Sagad mo dito yung taulo na. Inihaw na Mapulutan hito. na ito. Anong Itoy. time pa lang amin? Ay nata, ititipang isa kada. Wow. Sagpaw ko ito lang. Start yan. Amo mapulutan mo na dito. At payawan lang din yan. Pisa tak nadyaangas na. Okay. Ang laki guys. Nakalugito. Ni? Kapag ako mapulutan ka ni naglasag. Na? Ang gusto mo sa tuwa ito. Na? Ang guwapo mo sa tuwa. Pro. Hindi, yung tulog mo dyan na. Gabi kinanata mo. Uy. Apay. Tugal ka sa nga nagsangit niya. Mata na yun, nalibasan daw na yun. Sa batamang sa pusan da. Ano yun? Pagkalom mo yan eh. Pagkalo? Kasi gumato ka na. Talat ako Kung na. nagadaw ka, di basta. Buhay pa guys. Hoy, nakat dam. Ah. Katin, mekan. Katin. Sumalawan niya. Ini. No. Ay. Ano na daw, Jay?
guys. Ihaw lang katapat niyan. Kati. Bye. Oy. Ang laki guys, talaga ang laki-laki. Pangsagpaw na kan ata ulo. May tunahan niya. Ay, may ito na ya. Kul niya. Aman ako na mata. Ang bilis. Ajay infram. Man, masarap na dada. May naunog tindahan niya. Uwi na tayo. Nagbibiyahe kasi ako ng Tugigaraw guys ng Sunday. Hanggang Wednesday ako doon. So ang vlog guys is ano lang, Pepes Biyernes, Sabado. Yung vlog na yun guys, nakakagawa kami minsan, nakakagawa kami ng 6 na vlog, 4 sa 2 araw, ganyan. Para kapag wala ka ko, pag nagpapatugigaraw na ako guys, may upload pa rin. Ito na, kain na tayo guys. Kain guys. Ikaw din yung pinggan para makita. Hindi ka ni Papa tatay tanisan sa mga ikaw din yung pinggan na red shirt. Makikita ka tanong. Paan aji lang tilat niya timap ipakita na. Hoy. Meron na ta. Hindi na bayak. Ani tatay? Hindi ko sa Guys. laki naman yan. Ano yan? Pinalaki. Wow, sarap. Alam mo maulam ang mga kanya. Nakakita nga kakala. Yung mga kaano yun. Ano, saan yung picho-picho yun? Tataw natin tag-gravy guys. Red chicken. Hindi to Jollibee. Hindi ako lang po. Kaya nakita namin dyan. Ay, dahil bakit kayo nagtak ka? Ay, hindi ko pinagtubugan ito. Dahil dito na ako. Hindi ako lang po. Uy, matanang. Umatan ka na niya. Kung nasa man niya. Ikaw ba dito ba? Oo, ba? Bayo. Ganda man oras mo. Pangsas. Langkit.